Ang video natin today is about Adobe Lightroom mobile app sa phones natin at i-discuss ko sa inyo yung bawat function ng bawat button. Andito ako ngayon sa Aureo Resort sa San Fernando, La Union. Sakto, naisipan kong gumawa ng tutorial para sa inyo ngayon. Ang i-discuss natin ngayon sa video na to, kung paano natin gamitin yung Lightroom mobile app at gusto kong mai-discuss sa inyo para maintindihan natin yung function ng bawat buttons dito sa app natin na to for editing ng mga photos natin. Welcome to another video. If it's your first time here and you want to learn more about editing photography or improving your video content or photo content, consider subscribing and hitting that bell button so you will be notified sa bawat upload natin. Sundan nyo lang ako dito sa video na to. So buksan nyo lang yung app nyo sa phones nyo, upload lang kayo ng any photo na gusto nyo i-edit. For this tutorial, ito yung gagamitin kong photo. So una kong ginagawa dito sa bottom part ng application natin, makikita nyo meron siyang iba't ibang mga buttons. Nandyan yung auto edit, exposure, andyan yung light, yung color, yung effects, detail, optics, geometry, presets, previews, and reset. I-discuss ko lang dito yung mga normal and basic na ginagamit natin para mas maintindihan natin. So yung light button, nandito yung setting natin for exposure, contrast, highlight, shadows, whites, and blacks. Andito rin yung curve function natin. So yung exposure, basic lang. Exposure, pag tinasa natin yung button, mag-increase yung exposure ng image. Pag binabaan natin, magdi-decrease or magda-darken yung image. To the left, darkens the image. To the right, brightens the image. So for this one, mag-stick ako maybe 0.35. And then yung contrast naman. Yung contrast button, increase contrast, move it to the right. Makikita nyo naman, may values naman on top of your mobile phone. So nandito yung contrast is around 22 na 21. Pag gusto nyo naman less contrast yung photo, move it to the left. Pero ideally, mas maganda, mas contrast yung photo. So dito, stick tayo sa 15. Yung highlights naman, highlights is the bright area of the image. So pag in-increase natin, lahat ng white or bright parts ng image, madadagdagan or magiging more exposed or more bright yung image natin. So, move it to the right, the image will be brighter. To the left, the highlights of the image will be recovered. Mas maganda, ang ginagawa ko usually is to move it towards the left side to recover details on the highlights. So I stick to negative 52. And then for the shadows naman, pag gusto nyo mag-recover ng details sa dark areas ng photo natin, i-move nyo lang towards the right to brighten up the shadow part of the image. Pag gusto nyo naman less details sa shadow part, move it to the left. Pero for this image, move natin sa right to recover detail on the shadow part, lalo na dun sa mga yung pants ng guy. Nakikita nyo, pag in-increase natin, mas lumalabas yung details. Pag din-increase natin, nawawala yung details nung sa pants ng guy. For this one, i-drag ko lang maybe 20 to recover the details. And then whites. Whites naman is yung the brightest part of the image. Pag in-increase nyo, makikita nyo, lahat ng white area magiging overexposed if you move it to the right. If you move it to the left, lahat ng white areas magiging underexposed siya. So for the whites of this image, stick ko lang sa negative 21. For the blacks naman, blacks is the darkest part of the image. If you move it to the left, lahat ng black area magiging dark or underexposed or less detail. Pero ideally, hindi ko ina-advise na i-pull back natin yung black slider natin towards the left. Stick ko siya sa maybe 15. Pwede na sa 15. Yung whites and blacks, naglalaro yan as parang team, kumbaga. Pag pinaglaro natin yung whites and yung black, madadagdagan ng contrast yung image natin. So for this image, stick ko siya sa 15 and then yung whites to negative 21. Ang tawag nga nila dito, global adjustment, dahil ang adjustments is more of the overall settings of the image. So exposure, contrast, highlight, shadows, whites, and black. And then dito sa lights natin, yung araw na button, sa loob ng button na to is yung curve natin, yung para mas maintindihan natin. On the left part of the image is the darkest part of the photo. So lahat ng black nandito sa left side. Kung makikita nyo, pag minove natin yung photo natin, yan yung mga darkest part ng image. And then yung upper rightmost photo is yung white part ng image natin. So pag minove natin, makikita nyo, nagba-brighten up din yung image. Usually, ang ginagawa dito sa curves natin is nag-a-add tayo ng contrast sa image natin. Depende actually sa gusto nyo maging output nyo for your editing. Normally, ang ginagawa ko dito is nag-add ako ng 3 button dito sa highlights natin. Highlights natin is malapit dun sa topmost right area ng curve line. And then yung middle point ng curve line natin is yung midtones natin. So lahat ng detail information nandito sa midtones natin. Last button na ina-add ko usually is yung sa shadow part ng image. So makikita nyo, meron ng 5 points. 5 points yung slider natin. One for the blacks area, the shadow area, the mid-tone area, highlights area, and white area. Pag pinull up natin yung button dito sa lowest part of the curve, pag in-increase mo, makikita nyo,
yung image natin, nagiging faded yung itsura. Makikita nyo yung blacks. So, before and after. So, pag in-increase natin pataas, ibig sabihin, nilalapit natin yung point towards the white or the brightest part ng image. Topmost part is the brightest part. The bottom half is the dark part. So pag in-increase natin, medyo nagiging faded yung itsura ng image, or the left half of the curve is the dark part naman ng image. So pag in-slide natin towards the left part, makikita nyo yung highlights medyo nagda-darken. And then right part naman, ibig sabihin, pag minove naman natin yung slider towards the right, nagiging dark, lalo na pag tinignan natin yung bottom part ng image natin, makikita nyo yung bottom part. Pag minove natin sa right, magiging dark siya. So normally, ang ginagawa ko dito is nagdadagdag lang ako ng slight S-curve to add more contrast on the image. So I pull down the topmost button. Ang mangyayari nito, binabalik natin yung details sa highlights. Subtle lang yung change, pero big difference to pag nakita nyo yung overall adjustments natin. So slide down lang a bit. The bottom part, slide up ko lang to add a little fade on the photo. Pag drinag up natin yung highlight part naman natin, ibig sabihin, binabrighten up natin yung ibang highlight areas ng image. I lower down the blacks or the shadow part to make the shadow parts slightly dark. And also, I brighten up the image just a bit. Just by adjusting or playing with the curved line, makikita nyo yung before and after natin. So, before and after. So, nagdagdag na tayo ng contrast sa image natin. Then, I just hit done. So kapag nandyan pa kayo at nanonood nitong tutorial natin, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at i-hit yung bell button para ma-notify tayo pag may mga bago tayong uploads. Palike na rin pag nagustuhan nyo itong tutorial natin ngayon. Itutuloy natin tong tutorial natin dito sa Singapore at balik tayo sa curves. Buksan nyo ulit yung file nyo sa Lightroom. Dito sa curves, naturuan ko na kayo kung paano nyo gamitin at paano natin i-maximize tong curve lines natin. Dito sa curved line natin, makikita natin meron tayong tatlong dots. Pag tinignan yung pinakababa ng screen nyo, meron kayong red, green, tsaka blue. Punta lang kayo sa red. Tandaan nyo lang na ang opposite ng red, green, blue is CMY. Kumbaga, cyan, yellow, and magenta. Ang opposite ng red natin is cyan. And ang opposite naman ng green natin is magenta. Then for blue, opposite niya is yellow. Dun sa red, ibig sabihin lang nito, pag naglagay kayo ng point anywhere sa red line na to, pag in-increase nyo, nag-a-add kayo ng red. Pero pag din-decrease nyo, mag-a-add kayo ng cyan na color. Balik natin. Tignan naman natin yung blue. Blue naman, pag in-increase nyo yung point, pag naglagay kayo ng any point somewhere on the line, in-increase nyo, dadagdag kayo ng blue sa image nyo. And then kapag naman nag-decrease kayo sa baba ng line, ibig sabihin nag-i-introduce kayo ng yellow. So tandaan nyo lang yon. Then for green, ganun din natin para makita nyo. Ganun din sa green, pag nag-increase kayo, nag-i-introduce kayo ng green color. Pag nag-decrease kayo, nag-i-introduce kayo ng magenta tint sa image nyo. Dito sa editing natin, gusto kong medyo warm yung photo. Sabi natin, ang gagawin natin, lalagay lang tayo ng tatlong dots ulit. Isa sa shadow part, sa mid-tone part, and also sa finally dun sa highlight part. Gusto kong magdagdag ng warmth sa shadow area. So maglagay lang kayo ng isang point in between ng black part and yung shadow part na point natin. Pag in-increase nyo, mag-introduce kayo ng blue sa shadow. Pag din-decrease nyo naman, will introduce yellow sa image natin or sa shadow part. Ganun din, pag nag-minove nyo yung mid-tone point natin, pag in-increase nyo, magiging blue yung mid-tones. Pag din-decrease nyo, mag-introduce kayo ng warmth sa mid-tone. So yun yung gusto natin. Medyo warm yung photo natin. So nag-introduce lang ako ng konting yellow sa mid-tone area natin. Highlights, i-leave ko lang na ganyan. Then balik tayo sa red. Gusto ko medyo red tone. Lagyan natin ng konting red sa mid-tone. Pero yung magenta natin, maglagay muna tayo ng isang shadow dito sa shadow area natin. Isang point in between ng shadow point natin and yung black point. Pag dinag down natin, so nag-introduce ng konting cyan sa image. So yan yung gamit ng curves natin. So tandaan nyo lang, red is opposite of cyan, green is opposite of magenta, and blue is opposite of yellow. Katapos ng curves, temperature. Ano nga ba yung mga pwede nating i-adjust sa temperature? Pwede nyo increase yung temperature para maging warm yung photo. Pag decrease nyo naman, medyo bluish yung photo. So it's up to you pa rin yan. Ako gusto ko lang magdagdag ng konting temperature para medyo warm yung photo. Yan, makikita nyo. So yung tint naman, move to the right. Ibig sabihin nag-introduce kayo ng magenta na tint. Move to the left naman, will introduce green tint on the image. So konting tap lang siguro towards the left, around -6. Vibrance, pwede nyo increase yung vibrance ng image by moving it to the right. At the same time, saturation naman, saturation ng mga kulay ng image natin. To the right will increase saturation. Moving it to the left will decrease saturation. So ako kasi gusto ko yung medyo decrease on saturation, pero tinataasan ko yung value ng vibrance natin. Move kayo sa mix. Ano nga ba yung mix? Yung mix is yung color mix natin. Dito sa color mix natin,
pwede nating i-adjust yung value ng hue, ng saturation, at ng luminance ng bawat kulay natin sa image. From red, orange, yellow, green, cyan, purple, and magenta. So yung hue natin, para mas maintindihan natin, maghanap tayo ng image na pwede nating, maraming kulay. Bale, andito nga pala tayo sa Marina Bay area sa Singapore. Sobrang init ngayon. Sa background natin, makikita natin ito yung mga buildings dito sa Raffles area. Kung saan tayo nakatayo ngayon, dito ginaganap yung mga light show. Nasa baba lang tayo ng Marina Bay. Pakita natin sa inyo. So makikita nyo, ayun lang yung Marina Bay Sands Hotel. Tapos ito yung bagong ginagawang building ng Apple dito sa Marina Bay. Kakaiba. Dito lang kayo makakakita sa Singapore ng ganyan construction. Hopefully mag-open to soon at makita din natin. Then nandun yung LV building, Louis Vuitton building, tapos yung flower dome. Taasan natin para makita nyo. LV building, flower dome. So ano nga ba yung color mix? Dito sa color mix, dito nyo pwedeng i-edit yung mga values ng hue, ng saturation, at saka ng luminance ng bawat color. Yung red, orange, yellow, green, cyan, blue, purple, and magenta. Yan, pwede natin ma-adjust yung mga values nito mga to. Sa red, pag minove nyo yung red, makikita nyo naman may kulay yung sa hue. Pag minove nyo yung red towards yung right natin, which is magiging orange dapat yung kulay natin, makikita nyo yan pag minove natin towards the right. Pinakamalayong motor, makikita nyo yung pagbago ng kulay niya. So nagiging orange siya. Pati yung damit ng mga babaeng naglalakad, medyo malabo pero makikita nyo pag minove natin to the right, so nagiging orange yung kulay niya. Pag minove nyo naman to the left, makikita nyo dito may kulay, magiging parang purple or medyo pink yung kulay nung red dapat. So move natin towards the left, makikita nyo nagiging pink yung kulay niya. Ngayon, pag gusto nating orange, sabihin natin okay na tayo dyan. Medyo ginawa nating orange yung kulay nung red. Pag in-increase naman natin sa saturation, pag in-increase nyo, magiging matingkad yung kulay nung red. Pag minove nyo naman to the left, magiging desaturated yung kulay niya. Tapos yung luminance naman, yung brightness ng color natin. So pag in-increase nyo towards the right, i-increase lang niya yung brightness ng kulay natin. Minove natin towards the left, dinidecrease lang yung intensity nung light sa kulay natin. So nagiging dark. So ideally, mas maganda bright yung kulay, tapos medyo saturated. Sabihin natin ganyan. And then, same thing dun sa ibang mga kulay. Like yung, sabihin natin, ito may yellow kasi tayo na motor dito eh. So yung motor na to, medyo malapit siya sa in-between siya ng orange tsaka yellow. Pag minove natin towards the left, makikita nyo may red na kulay doon. Tapos towards the right naman, medyo may green na kulay. So makikita nyo. Pag minove natin towards yung nagiging orange yung kulay, malapit sa pink. Minove naman natin towards the right, medyo nahaluan siya ng green na tint. So yun yung effect ng color mixer natin. Same thing sa sabi natin itong motor natin na malapit. Tignan natin kung cyan. Oh yan, tama. So cyan itong motor na to nasa malapit. Pinakamalapit dito. Pag in-increase natin towards the right, dapat magiging blue. Tapos pag in-increase natin towards the left, dapat medyo greenish yung tint niya. So makikita natin, medyo naging blue yung kulay ng motor. Pag sa left naman, medyo ini-introduce ang green dun sa kulay. Sabi natin, okay na ginawa niyang blue yung sign ng motor na to. I-increase niyo yung saturation para makita niyo yung intensity niya. So from this one, magiging iba na yung kulay ng motor. So yun yung ibig sabihin lang ng color mixer natin. Pwedeng i-edit individually yung mga values ng mga kulay natin. Either gusto niyo baguhin yung hue ng kulay nito, gusto niyo taasan yung intensity ng saturation, o gusto niyo maging mas matingkad yung kulay, pwede. Dito sa effects, ano nga ba yung sa effects? So yung sa effects naman natin, texture, ibig sabihin, dadagdagan lang natin ng texture yung image. Move it to the right, magdadagdag kayo para yung texture ng image nyo mas magiging sharp, kumbaga. Tingnan nyo pa lang yung mga detail ng gown ng babae. Pag hindi natin increase yung texture, ito yung itsura. Pero pag nilagyan natin ng texture, lutang yung detail ng texture ng damit. Tas clarity naman, pag in-increase natin yung clarity, parang magiging grungy or medyo madumi tignan yung image eh. Yung clarity parang nag-work in tandem with texture. Pag in-increase nyo, medyo magiging grungy, lahat ng details lalabas. Pag din-increase naman natin, magiging soft yung itsura ng image natin. Then the haze. Yung haze naman, pag in-increase nyo, lahat ng haziness ng image mawawala pag in-increase nyo towards the right. Pag din-increase naman natin, yung haziness parang maglalagay siya ng isang layer na sabi natin haze or fog harap ng image natin. So
Makikita nyo. Pag minove natin to the left, sobrang hazy na. Pero pag minove natin towards the right, magiging contrasty yung image natin. Yung vignette naman, yun yung dark corners ng image natin. Pwede nyo gawin medyo dark yung edge ng image. Like for example, pag naglagay tayo ng vignette, towards the left, dark siya. Dark na vignette ang ilalagay. Pero towards the right, white na vignette ang idadagdag niya. Kung gusto natin medyo nakafocus yung attention ng mga viewers natin sa subject, so darken lang natin ng konti yung vignette. Makikita nyo, pag drinag natin towards the left, madilim na yung corner. Tapos yung midpoint naman, para lang makita nyo yung effect ng midpoint, baba natin ng sobra yung effect ng vignette. So yung midpoint, pag minove natin towards the left, yung circumference ng effect, liliit. Kumbaga, mag-spill over siya sa middle part ng image, which is hindi natin gusto. Dapat sa edge lang ng image at hindi affected dapat yung subject natin. Increase natin ng konti, lalaki yung radius ng vignette natin. So magiging outer part ng image yung affected. So ilalayo lang natin yung effect ng vignette sa subject natin. Tapos yung feather naman, para yung transition ng effect natin ng vignette, gradual lang. Tsaka hindi masyadong solid yung dark corners natin. Pag in-increase natin yung feather, medyo magiging soft yung transition ng bright part towards yung vignette na nilagay natin. Yung roundness naman, kung gusto nyo round yung effect ng vignette or medyo squarish or dun lang sa mga edge ng photo natin, gawin natin medyo circular yung effect. Tapos dito na natin bawasan yung value ng vignette para hindi masyadong halata yung effect na nilagay natin. Parang ganyan. May effect pero hindi siya masyadong halata. So makikita nyo before and after. Yung highlights naman, huwag na natin galawin yan. Tapos yung green, pag gusto nyo maglagay ng green sa image nyo, ito yun. Kung makikita nyo, taasan ko lang yung value para makita nyo yung effect ng green. Masyadong grainy, hindi na maganda yung itsura. Siguro konti lang, subtle effect lang para medyo filmic yung feel nung editing natin, yung grain na ilalagay natin. So decrease lang natin yung size ng grain from 10 to 15 yan yung effect ng grain. So makikita nyo, ito yung walang grain, ito yung may konting grain. Makikita nyo sa mga edges, sa skin, sa corners, yun yung grain. Ito yung walang grain, ito yung may grain. So yung size, yun yung size ng grain, yung roughness. Kung gusto nyo masyadong malakas yung effect nung, kumbaga kung masyadong rough yung effect ng grain, hindi siya fine. Pag minove naman natin towards the left, fino yung grain natin. Sharpening. So sharpening, kapag yung image natin, gusto nyo medyo sharp yung image, move nyo lang to the right. Lalo na kapag pinopost natin yung mga photo natin sa Instagram or Facebook, alam naman natin na may compression yung sharpening ng image. Minsan kahit sharp sa tingin natin pag in-edit natin, pero pag in-upload natin, nagiging soft yung itsura ng photo natin. Lagi ako nagdadagdag ng konting sharpening, siguro mga 20 or 15. Yung radius ng sharpening, hindi ko masyadong ginagalaw. Detail sharpening, hindi ko na rin masyadong ginagalaw. Pero yung masking, dito, hindi kasi naipapakita dito sa mobile, pero sa Lightroom na pang PC or pang desktop or pang laptop, Mac, PC, sa ibang machine, yung Lightroom na hindi pang mobile, makikita kasi natin yung effect ng masking. Pero ang nangyayari kasi pag in-increase nyo yung masking, ibig sabihin yung sharpening effect, ang isa-sharpen lang niya is edges ng image natin. So pag in-increase natin, edges ng subject, yung sa may buhok na area, mata, tapos yung detail siguro ng damit, yan, na siya-sharpen. Noise reduction, since nagdagdag tayo grain, hindi na natin kailangan ng noise reduction. Pero pag wala kayong nilagay na grain, tapos yung gusto nyong image is mataas na ISO nyo sinut, pwede nyong increase yung noise reduction. So ang ginagawa nito, binabawasan nila lang yung digital noise na na-create ng camera natin dahil nag-shoot tayo sa mataas na ISO. Pag nag-shoot kayo ng mataas na ISO, like ISO 2500 or 3600, 6400 pataas, yung mga noise kasi niyan, yung digital noise na introduce na sa image natin. So pag gusto nyo bawasan yung noise na yon, increase nyo lang tong noise reduction. Pero since hindi na natin kailangan dito sa image natin, decrease lang natin. Color noise reduction, ganun din. Pwede nyo increase kapag yung noise sa mga kulay nyo mataas or masyadong kitang-kita, kumbaga yung noise sa kulay ng image natin, increase nyo lang yung color noise reduction. Detail tsaka smoothness, hindi ko na ginagalaw eh. Tapos optics, pwede nyong i-select to pero nasa sa inyo. Ako kasi lagi kong chine-check yung chromatic aberration tsaka yung lens profile correction. Chromatic aberration, yun yung pag nakikita natin na shoot natin yung mga subject natin, lalo na sa bright area, may konting lining na purple, magenta na lining sa edge ng mga subject natin. So yun yung tawag doon is yung chromatic aberration. So pag clinic nyo, naging blue, ibig sabihin nalilesen yung chromatic aberration. Yung lens profile correction, kino-correct yung distortion na nakikreate dahil sa lens na ginamit natin. Check nyo lang yan. Distortion. Yung distortion, it's up to you naman kapag gusto nyo i-correct yung distortion ng image natin manually. Moving to the right, nakikita nyo,
medyo lumulubog yung image natin. Tapos pag minove natin to the left, medyo nagiging nadi-distort yung image natin. Dito, since hindi ko na kailangan ng distortion correction dito, hindi ko nagagalawin tong part na to. Itong distortion naman, wala na akong masyadong kailangan i-correct dito sa distortion. Pero yung vertical, since makikita nyo, medyo slanted yung image natin. Ito, ini-straighten lang niya. Tapos yung horizontal, yan yung effect niya. Rotate, iikot yung image. Aspect ratio, ini-squeeze or ini-stretch yung image. Pero ang magandang solusyon nito, select lang kayo ng option dito sa drop-down menu na to. Makikita nyo may option kayo na off, guided, auto, level, vertical, tsaka full. Usually, ang ginagamit ko dito is either auto. So makikita nyo, yung corner ng building straight na siya. Yung mga corner. So ito yung before, and yung after. 90% ng auto, correct siya. So kapag gusto nyo ng mabilis na correction, gamitin nyo lang auto. Pwede rin yung vertical. Isa din to na option na pwede nyo i-consider. So yung vertical, makikita nyo, ito yung effect niya. So kinorect nyo lang, kumbaga parang nirotate lang nyo yung image para maging straight yung perspective ng building. So yan lang yung effect niya ng geometry. Yung geometry, yan lang kinokorrect yung distortion tsaka yung perspective ng image natin pag kailangan yung gamitin. So usually yan yung mga ginagamit natin sa Adobe Lightroom for mobile editing natin sa mga phone natin. Sana dito sa video tutorial natin na to, may napulot kayo kahit na konting kaalaman tungkol dito sa Adobe Lightroom at naintindihan nyo kung paano yung mga controls ng bawat buttons natin dito sa app natin na to na ginagamit na pang-edit ng mga photos natin. Pag may question lang kayo, don't forget to ask it and put it on the comment box below. Follow nyo rin yung link at saka yung mga previews na editing natin. Kung gusto nyo maumpisahan yung pag-edit nyo ng mga bagong color profile for Instagram, nandyan yung peach tone na ginawa ko, brown tone, saka yung iba-ibang mga editing na ginawa natin dito sa YouTube. Don't forget to subscribe and like and also hit that bell button para ma-notify kayo sa mga bago nating uploads every week. I hope to see you again soon and kita-kits ulit next week.